hindi ka pwede maging reactive. Well, let's see. Bago tayo pumunta sa ating drafting phase, ay pipiliin muna natin na ating mapa para sa unang laro ng best of 3 na ito. Napaka-importanting laro para sa Falcons and Omega dahil naghahabol sila ng points ngayon patungong playoffs. Ano kaya ang mapa na lalabas dito? And it's gonna be Flying Clouds. No, Expanding Rivers para dito sa labang ito. And isa ito sa mga naging paborito ng ating mga manlalaro so far dahil nga mas mabilis ang rotations natin kapag may Expanding Rivers tayo. And for Smart Omega, imagine yung bilis ng galaw nila. Tapos back up pa nung sinasabi ni Wolf na overloaded crowd control heroes. Parang early game wise, gusto mo agad mauna dito sa laban na to eh. Yeah, parang ma-expect natin dito ay Granger. Tapos yung mga mabibilis maglakad na mga roamers like the Khalid. However, it seems like yung na-reveal kahapon, Kalea is still one of the best options. That's true. Okay, so ngayon open ang Lancelot as well as the Angela. Sana Lancelot ang pili ng Falcons instead of the Angela. Yeah, pero yung Kalea parang nagkakaroon na rin ng threat sa first pick. I think the Zushin is also open as well. Zushin. At mukhang Zushin ang magiging choice dito ng Team Falcons. The Lancelot and the Kalea is open to take para dito sa Smart Omega. Meron pa silang Arlot na pwede din gamitin. Yeah. Especially kasi nakaban yung Fredrin and back siya. So, ibig sabihin mapapa-assassins ang mga players natin dito. Yung Harit ay open din. But Omega also likes the Khalid so much. So, kung if I were to choose, tingin ko Khalid plus Harit ang kukunin dito ng Omega. Ay, kaso nakaban pala yung Harit. So, Khalid Parsa, lands? even, or Kimi, mga ganon. Well, let's see. Medyo maaga-aga pa naman at napakadaming power picks pa rin na open. Pero feeling ko, when you're up against a Zushin, matic assassin na to, regardless if it's the YSS or the Lancelot. 2 seconds bago lumabas ang pick dito ng Omega. At mukhang ang kukunin nga nila dito ay Lancelot kasabay na rin ng wow! One of the more earlier Uranus pickups. Medyo, if I'm being honest, no, ito ata yung pinakamaagang Uranus pickup na nakita ko so far. Ganun na nga. Ang magiging sagot dito ng Falcons is going to be the Hayabusa. At bakit maaga tong Uranus na to? Kasi nakita nila na ang katapat is the Jushin. So yung DP or damage over time ay hindi ganun ka-effective versus the Uranus. Kaya naman ang Omega, na-feel nila na libre itong Uranus pick na meron sila. And now it's going to be the Kalea. For Omega, dalawa yung kanilang option dito. It's Valentina as well as the Kimi. However, baka sa dulo pa nila piliin yan. Mas magandang kunin na siguro dito ang gold laner ng Omega. Granger comes to mind, especially sa Expanding Rivers. And good synergy naman siya with the Lancelot. You will allow your Lancelot to farm. Ikaw naman ay talagang clear lang ng mga waves mo. Tsaka sa totoo lang, no, whenever we see the Lancelot kasabayan ng isang Granger, alam mong banag-bagan yung team eh. Alam mong gusto agad nilang lumaban. The moment that hits level 4, makuha yung Hunter Strike o makuha yung Sky Piercer, tuloy-tuloy na yun. Parang 5 to 7 minutes, yun yung pang scale nila ng Sky Piercer all the time. That would be a grab para kay Super Yoshi. One of his favorites, no? Parang kung babalikan natin yung last week performances ng Omega or maybe even the games yesterday, alam ko na bigyan din ng priority yung Grok. Yes, it was even banned out ng game number 2. Hindi na ito binigay sa kamay ni Super Yoshi. So maraming rumerespeto sa Grok play dito ni Super Yoshi. Maganda rin sa isang Grok is yung Grok block sa first wave that will be effective laban sa isang Jushin. Jushin is isang hero na malakas mag-lane or malakas mag-lane bully. So usually tatapatan mo siya ng mga heroes na malayong range like Kimi, like the Sicilian even na ginagamit ng Rora. But isa pang fix dyan is kumuha ka ng isang Grok para mas madaling galawin ang lanes. And shoutout sa mga Womi fans natin dyan, ha? Sa Omi team. Saka team. Meron din mga galing sa Brigida Crashes University sa BCU. BCU. Mga nagpakita ng mga cellphone nila na may wallpaper ni Bri. Shoutout sa mga communities natin dyan. At pati na rin of course sa mga walang sawang sumusuporta sa kanilang mga teams dito. No? Regardless kung struggling season ba yan o hindi. Not your screens right now, Coach Moody. Mid-season transfer para dito sa Team Falcons, trying to shake things up for the second leg of this season. At kung sa pagkakaalam ko, no, medyo mid-season din dumating dito si Coach Mura. That's right. Pero matagal na siya na-announce as the head coach ng Omega. So that meant na madami siyang mga hinandle din naman. And then eventually, mid-season din nakapasok na si Coach Mura. At there was a time that Coach Trevor and Coach Mura worked together actually sa side ng Onyx. So may konting history between our two coaches. Ngayon,
would recommend the Valentina to be picked up here by Omega. Pero pwede rin yung marksman muna no? Granger tsaka Moskov ang nakikita kong choices dito for Falcons. May possibility din na may Bruno pick up from both. Lalo na kapag against the Moscow, against the Granger, baka yun yung piliin nung kabila. But then again, I would like to go back to sa sinabi mo kanina about the tri-lane block nung Grok. Isa din kasi yung Falcons na nagpakita nung first wave cut sa mid lane. Uy! Wow! Net special. Isang carry. I would say that this is more of a preemptive pickup, no? Para wala na talagang tutunaw sa isang Uranus na pinick-up nila. Kasi saktong-sakto, tinanggal din ng Team Falcons ang Claude. Ngayon, maghahanap sila ng marksman na kayang tunawin ng Uranus ng, I would say, late game. Mahirap din mag-isip. Nathan siguro. Oo nga, Nathan. Pero ano yun parang... Sobrang late no? Without the Esmeralda din at CC, ano sagot mo sa Yura? Glue ka na lang yata dito if you're Falcons. Yeah. Kasi kailangan mo ng isang tanky hero to the front lines para yung Kaleo mo makakahuli. At syempre, he also gives way to the Hayabusa. Granger comes to mind para sa Falcons, para kung standard na lang. Huwag na nilang pahirapin sarili. At siguro, ang way nila para patumbayin ang Uranus ay itong Hayabusa. Instead of a tanky hero, the ever so reliable na stunner para kay Flaptizia ang kukunin nila. Kumuha na lamang sila ng burst damage. Pakiramdam ko parang wala na silang paki kung hindi nila matunaw yung Uranus. At pakiramdam ko at some point, kung hindi naman maiiwan yung Uranus, o kung sabihin natin Uranus na lang yung matitira, hindi rin naman nagmamatter. Yeah. Tsaka dito naman sa last pick, mid lane, ang wala pa for Omega, Kagura, Selena, Farsa. Kagura, pwede rin para meron silang damage pang Anti-Kalea din. Anti-Kalea. I will not be surprised if magfaramis out of nowhere itong si Haji. Alam mo naman kung gaano to. But I think a standard way to deal with this is Kagura. Next in line is yung Valentina. At nasa dulo siguro yung Faramis kung sakali. Well, ayan na nga ang Kagura. Locked in para dito kay Haji. Yesterday, nakakita tayo ng magandang laro mula sa Omega, and Haji still had a spectacular performance on that Farsa. Maraming mga masasabi nating decisive maneuvers kung saan 50-50 na ay ilalaban pa rin niya, and that would work out for Omega. Meanwhile, for Team Falcons, with their loss against TNC yesterday, naghahanap sila ng paraan na ma-reignite ang mga puntos na meron sila. Looking at the composition on the side of Team Falcons, marami silang burst damage at marami ring ways para magbigay ng continuous crowd control and vision via Fuse, Zushin pickup. Ano bang pwede nating ma-expect in the early game, pare? Tingin ko mas papapor ako dito sa Omega dahil dun sa Grok. Ang laking bagay ng Grok block. That also helps yung Uranus if you think about it dun sa lane niya. So, tatlo yung lanes na pwedeng matulungan ng isang Grok at tatlo yung mga heroes din na maganda yung magiging potential na simula dito para sa Omega. Isang bagay na tricky pa rin talaga para sa Falcons is if you draft an assassin like Hayabusa or Lancelot, usually pinipair up mo siya ng isang frontliner. Ang isang hero na pwedeng mag-play ng contact, Arlot and Kalea, hindi sila yung tunay na talagang haharap for the team. Baka nga si Few pa yung maging bait and contact dito ng Falcons. Well, we're about to find out dahil magsisimula na ang Game 1 of this Best of 3 series. At nag-aara na nga magkakasakitan dito sa may bandang mid lane. Pero mukhang mauuna ang Team Falcons sa pag-clear ng kanilang wave. And so far, no aggressive maneuvers for both teams. Talagang playing it safe sa early parts ng larong ito. Early pokes lang yung nakita natin kanina. We have yet to see kung sino pa nga yung lamang doon dahil agad namang na-replenish yung mga buhay nila. But for this gold lane matchup, nakita mo rin yung range advantage na meron itong si Super Marco sana. Kaso yung carry, hindi siya pinapag-clear ng minions talaga. Wow. Very interesting, no? Kadalasan Granger ang nang bubuli sa ganitong lane pero para bang nadadaan ni Netsky sa galaw. Yeah. And also yung aggressiveness with this Master Assassin pickup mula doon kay Netsky para manalo doon sa lane na yon. Hindi ka rin pwedeng maging sobrang passive burn going up against the Granger. Especially kasi yung Granger pwedeng meron double lane options lalo na dito sa expanding rivers. So gusto mo na ikaw yung aggressor at makakuha actually ng mga gold crabs. So far, no, wala pa naman talagang nagbibigay ng big engages at wala pa nga nababurn na battle spell. Matagal-tagal pa bago lumabas ang ating pinakaunang pag-go. But here comes a 2v2 dito sa may bandang iba pa. James ay tatangkihin lamang ang damage. Tuloy pa rin ang labanan ng Pokes.
Falcons. Pero lamang kasi yung Falcons dahil nag-heal din sila because of that passive mula sa Kalea. Oh, and here comes the expanding rivers. Mukhang lalabas na rin ang pinakaunang pagong. Hindi pa naman level 4 ang ating mga mid laners. Pero papunta na doon ang ating XP laners at level 4 na ang ating mga junglers. Hindi pa naman nata makikita. Literal nagbibigay lamang ng info at vision. James din at level 3. Pero mukhang makakapag level 4 naman dito sa mid lane wave. Hawakan ni Ryzen yung turtle. Nakasilip lang si Ogwen. Nandun si James para mag-zone. Pero binitawan lang din nila. Hinihintay nila na mag-engage ang Falcons. Makuha sila ng ult para kay Super Yoshi. Traditional switch para makakuha ng ultimate. Itong Grok. Oh no. Will allow actually Omega to teamfight better. Walang ultimate si Ogwen sa moment na to. This is looking bad for Team Falcons. Kailangan lang makahanap ng pitas. Although sa gitna, may ginugo. Ginagawa! At si Netsky pa ang unang tutumba sa first blood for Super Marco. Meanwhile, yung turtle ay tinutuloy ng Smart Omega and that goes Ryzen with the Netsky. Pero yung ganda ng Victoric Charge para kunin ang buhay ni Kyle TZ. 2 men down. I mean, 1-1 ang naging palitan pero hawak ng Omega ang turtle. And wow, naging lamang pa nga doon ang side ng Team Falcons in terms of gold. Kahit pa sabihin natin ang pagong ay napunta sa Omega. Yan, yun dahil dun sa kill doon kay Netsky. And even the Purify committed para dito sa side ng Omega on their gold laner. Ang laking bagay na nakapita sila ng first blood in favor of Super Marco pa nga. Yun nga lang namatay doon si Caltizi dahil doon sa commitment ni Super Yoshi with that flicker. At wala nga siya flicker nun actually. Parang gumamit na lang siya dito ng tech charge. At meron siyang isang knife. Doon sa moment na yun kanina, kaya nagulat din tayo bakit sobrang taas ng damage output. Bigla out of nowhere. It's because of that plus 15 na physical attack na item. Tsaka binubuo niya yung Fury Hammer by the way. Yesterday, for Smart Omega, si Super Yoshi yan nagpapakita ng Fury Hammer on this Grok. I like this bago play, siya bumili ng bago siya bumili ng mga tanky items niya. Literal papasakitin niya muna sarili niya. Dito nga lang sa mid, binuhat-buhat si Haji. Although wala pa namang masyadong mangyayaring casualty dahil innate sustainability ng Smart Omega mataas din. Plus yung mobility ng Kagura. Ito yung pinag-uusapan natin kanina during the draft. Yeah. Ang isang Kagura sa mga ganito mga moments, mag-aarde talaga ng mga pick-offs at sobrang effective kasi pag tinignan natin ng mga heroes ng Falcons, hindi sila high HP heroes. So, you will also prioritize yung physical defense. And if you're Falcons, parang hindi mo muna iisipin yung damage ng Kagura dahil ang sources ng DPS ng Omega ay puro mga physical. You have yung carry, you have the Lancelot, as well as itong Grok. Yung kanyang combo ng isang Grok, kahit isang roamer, masakit. So, medyo maghanap ka muna ng physical defense which also allows Haji to snipe yung mga low HP heroes ng Falcons. Narito na nga tayo sa pangalawang pagong ng larong ito. Team Falcons maglalagay na ng 5 katao around this turtle pit at tatakbo na patungo sa turtle ito ang Smart Omega. Hi! Si Ryzen tumingin. Nandun yung tech charge. Malaki Super Yoshi. Hindi kailangan tumama. And there goes Caltizi getting the turtle. May ipit lang Super Yoshi at bigla na lang binurse down. Pero Haji with that combo. Kaso wala siyang makukuha. Si Ogwen lang James. wala. Ngayon tuloy pa rin sa paghabol ng Team Falcons pero naka-atras na ng tuluyan ng Smart Omega. Still a 1-for-1 trade. Pero ang pagong ay mapupunta sa kamay ng Team Falcons. Sino ba ang nananalo sa early game ngayon? Ngayon, masasabi natin yung Falcons, ang ganda ng kanilang pagkakabawi doon sa Omega. And most especially, itong si Kyle TZ, parang nalaman niya, nakapag-adjust siya doon sa ginagawa dito ni Super Yoshi. Kahit may flicker pa yun, nabigyan niya ng pagkakataon yung sarili niya na mag-prep ng isang shadow para naman makaalis siya agad. Even with the combo coming from Omega. Siyempre, tinulungan siya ng kanyang mga teammates. Flap, dealing the damage now. Kamuntik-muntikan si Haji doon pero dahil nga doon sa kanyang Rosso ang inakatakas Kyle TZ though and Ryzen. May onting 1v1 lang sa baba. Naramdaman na ng onti ni Kyle TZ yung sakit nung lance pero wala pa rin namang casualties. And so far no, sa larong ito hindi talaga nagkakaroon ng 1K gold lead. The largest gold lead so far na nakita natin ay pumatak lamang ng 700, around 800 gold pero agad ding nawawala. We are entering the 6-minute mark. Napakakalmado ng laruan ng Omega and Team Falcons. Man, I just have to say it out loud. Naninibago ko sa laruan ng dalawang teams ngayon. Especially para dito sa Falcons kasi nakikita natin na sarili-sarili na yung mga papagprotektahan dito. Although si Few tumutulong din siya para sa pag-peel doon kay Kyle TZ. Si Super Marco with this river control na sinasabi natin doon sa case to victory, ang ginagawa na lang nila dito is mas binibilisan na lang nila. Hindi sila nag-oversize sa river. Sa ngayon, Omega pa rin yung nakikita nating nakakontrol doon sa mismong river area. Pero para sa Falcons, fast clear lang, get out of the way, tapos turtle fights.
Oh, saktong-sakto. Mukhang may 2v2 pa doon sa may bandang itaas. Magkakakitaan naman ng dalawang roamer at mukhang sasakyan na nila ang expanding rivers patungo doon sa panghuling pagong ng ating laro. Nasa pwesto na si Flcn pero mukhang ibablock muna ng Team Falcon si Super Yoshi. Tataran si Ogwin doon, nagamit yung tech charge para lang makatakas. James ang sumula ng onting damage pero alam nilang wala ng ultimate yung Flap. Pwede silang pumalag for the turtle at hawak na nga ni Kyle TZ yun pero nandiyan naman si Flap Ogwin para tulungan siya. Meanwhile, si Ryzen ay nakita rin nila at nabuhay mo pala yun. May Thorn Rose pa at nakatakas ng Boxer. Phantom Execution at mukhang libre na yung pagong sa Team Falcons pero kumahabol at pumapalag pa. Naghahanap ng kasamang kill. Nagamit yung combo ng Kagura pero walang tinamaan kaya walang mamamatay. Great preparation mula dito sa Team Falcons. Naharangan nila ang Omega. At nakita nila si Ryzen, hindi na nagdalawang isip ang side ng Team Falcons. Binigyan agad. Ay! What a final slash mula kay Flcn to get Ryzen on that process. At tapos na bigla ang Falcons doon. Pagkakuha ng isa, alis na. Ang ganda ng pinakita dito ni Flcn with that flicker, catching off guard itong si Ryzen. Back-to-back plays mula sa Falcons. Nahanap nila yung juggler ng Omega that allows them to win the team fight. Hindi pa nagsisimula dito yung scaling ng Omega. Hindi pa sila nakakapwesto. Nakuuna na yung Falcons. And this is by far the largest gold lead so far para dito sa Team Falcons. Final slash na gamit pero magandang block mula dito kay Super Yoshi. Nahabol ngayon ang Smart Omega Super Yoshi connecting the tech charge doon sa dalawa. May bubuhatin pero si Xavier pala pero di na kailangan pang isisi dahil kayang patayin na. Ngayon si James ay may ipit din pero dahil Uranus makunat talaga at hindi siya mamamatay pero Tori ang gustong kunin next ng Falcons. Itutuloy pa nga ata nila to. Papasok dito si Flcn. Tatama yung dash pero James ay buhay pa rin naman. Final slash kay Netsky. Makakapag-dash at buhay ang parehas na kupunan. At mukhang kailangan na muna mag-reset ng bagya dahil nag-iinit na doon sa top lane, pare. Nakita natin sa Omega, hindi sunod-sunod yung kanilang mga initiations. So to, maganda yung mga initiations na nakikita natin mula kay Super Yoshi. There wasn't any follow-up kasi malayo pa yung kailangan lakarin ng isang carry, a mid-range marksman, tapos single target pa. And then if you think about yung Kagura, the only problem palagi pag inisip natin sa Kagura is combo-based na hero to. Kailangan meron ka ng ultimate para dun sa yin-yang na connection at tapos makakuha ka dapat ng magandang burst down kung sakaling may mag-initiate. Omega is now dependent on their execution. Kapag nawalan sila ng isang DPS, mahihirapan silang makakuha ng second team fight. Whereas itong Falcons, napakataas na kanilang sustain. They have the Jushin. You have this Arlot na low cooldown yung kanyang ultimate. At syempre, unlimited na bala mula kay Super Marco. To be honest, no, sobrang low uptime ng actually sobrang taas pala ng uptime ng Team Falcons dito. Halos lahat ng kanilang mga hero ay yung walang resources na inaapangan. At sisimula na nga ng Omega ang Lord na ito. Nag-ulti na rin si Netsky, so ipapersata nila. Flcn nandito mag-isa. Nandiyan naman Super Marco. Oh my gosh. Oh no! Oh no! Pero si Haji makakakuha nung Lord. Ryzen's gonna go down. Hahabol ang mga Falcon. At si James ang sinusubukan. Pero si View ay medyo napalalim. At namatay sa pagkakataon na yon. Pero tuloy pa rin si Flap. Kaso nandiyan si Super Yoshi para pigilan lahat ng plano niya. But then it's a good Lord take for Smart Omega. Sa gitna, susunod. Nandiyan yung final slash na kukonekta sa dalawa. Pero wala siyang damage output. Kyle TZ doon sa likod. Gustong kumil. Oh, no. Pero wala siyang damage ngayon. Maghahabol papalik. Smart Omega. Tech charge sa dalawa. Kaso si Flap TZ susubukan. Continue yung panggugulo sa likod. Kaso nga lang, makaka-atras pa rin Super Yoshi and James is solo zoning members from Team Falcon. And yung combo ay nandyan para kitilin si Ogwin. May ipit na naman si James. Mabubuhat siya pabalik. Ayaw ng damage. Hindi tatama yung final slash at makaka-atras ang Smart Omega. Good sequence mula dito sa Omega at hindi pa nga tapos. Ryzen papasok dito sa purple buff para mangnakaw. And another block mula dito kay Super Yoshi. Pero doon sa retry battle na yon ay mananaig pa rin si Ryzen. With all of the sequences na nakuha ng Omega doon ay liliit ang gold lead from 3,000 to 1.8. What a very important team fight para sa Omega. Yung extended team fight. Another final slash. Galing kay Flap TZ. Ang kunat. James napakakunat pero naging numero ng Sky Piercer ni Super Marco. At okay na yata doon ang Team Falcons. Walang flicker si James no moment na yon. And this time, Flcn has his own. Ang panggulat ng Falcons. Yan na talagang bentahin ni Flcn. That's why they still picked up this Arlot. Kaya sa ngalan naging dicey. Omega pa rin ang nakalamang dun sa mga exchanges na nakita natin with Netsky now dealing the damage. Haji snatching yung Lord. At syempre, meron pang combo na nakikita tayo mula sa kanya. Great game sense mula dito kay Haji, no? Na knock up ng dalawang beses. Pero wow! Pero set up na naman mula kay Super Yoshi. Texture sa dalawa. Super
my God. Equalize na naman tayo, pare. Sa lahat ng mga Grok players, yun yung combo na pinapractice mo talaga sa custom, paulit-ulit. Second skill, flicker, first skill, sabay ulti. Hindi nakareact. Mga members ng Falcons, hinampas sila sa pader. Oh, wow. That is the high IQ. Sobrang high IQ nun na pinigilan niya yung minions para hindi na pumutok pa yung Holy Blessing. Exactly. Wow, the insane game sense mula dito kay Super Yoshi. Pinakita na nga muna yung microplay, yung pinapractice mo sa custom game, pare. Look at that, zero reaction. And we are talking about the bulletproof Super Marco here. Alam niyang mangyayari yun, pero sobrang bilis lang talaga ng mga pangyayari. He actually popped the flicker nung mga moment na yun, pero hindi enough. Like you said, Womi, hindi nakareact. Magical set of plays mula kay Super Yoshi, accented by that 100 IQ play. Sa Earthen Rampart, pare. Imagine mo, alam niya mag-i-expire na yung Earthen Ramp, yung yung Holy Shields. Defense doon sa baba. Kaya naman nilapagan ng Earthen Rampart, kaya naman nakabutas pa. At ang masama para dito sa Team Falcons ay ito yung long lane for this Lord. Medyo mahirap nga na basag na agad yun. But this time for the Lord. Kita naman na rin ni Ogwen na nandun si Super Yoshi sa may right mid bush. Pero hindi nahahawakan pa ng Smart Omega yung Lord. In fact, they would push that short lane. At si Super Marco nagpakita na, they can burst this Lord down. At we're talking about a carry. Hindi magdadalawang isip ito na i-burst the moment na ipop yung ulti, pero hindi pa naman ginagamit ito. Hahawakan lamang ni Ryzen. Good vision mula dito kay Flcn. Here comes the expanding rivers. Lamang pa rin sa wave ang Omega doon sa may bandang top side. At pwedeng bumili ng oras yung Uranus dito. Ang reset na to ay papapor sa Omega dahil alam nila lamang sila doon sa may long lane, doon sa may top lane. Kailangan lang nila maghanap. I-bait lang nila ang Falcons na mag-overcommit sa kanila. Flcn may flicker this time though. So ito yung magiging alas ng Falcons. Kaso si Kyle, nako, mag-ingat ha. Medyo malayo pa yung jungler ng Falcons. At yung Smart Omega naman, patuloy nilang nire-reset at binibitawan yung Lord. Alam nila yung advantage nila, pare. Hindi nila pinibitawan yung advantage na meron sila. Flcn, kung may gagawin na play in Team Falcons dito, it has to be quick. It has to be the right person. Hindi pwedeng yung Uranus yung matatamaan dito. It has to be Netski. It has to be Ryzen. At kailangan na nga dumepensa dahil tumatama na yung mga minion wave sa base. Pinabagalan lang talaga nila yung takbo ng Lord Dance. Even Flcn, hindi pa siya makapag-hard commit. Ogwen, mukhang siya yung bibigyan. Hindi pa nagamit yung text charge. Nagamit lang yung flicker. Kaso nga lang atras pa rin. Dahil hindi pa kaya ng Falcons sumabay. Well, ginagamit lang talaga nila yung minion advantage nila dito. Para sa side ng Omega, this is a different take on the map. Fundamentally sound, men. Alam ng Omega yung tamang gagawin. Minimizing the risk of this Lord take. Hindi nila kailangan i-all in agad ito. Pwede nilang lutuin ng matagal hanggat masarap na talaga yung putahe sa harapan nila. Slow torture yung nangyayari for Team Falcons. Kaso nandyan na. Pinuhat ni Owen si Super Yoshi. Ngayon papalag pa. Pinuhat din ni Pew. Wow! Charge papalayuan pa ba? Atras pero mukhang si Flcn gagawa ng mirakulo. Kaso siya tumumba. At atras ang buong Falcon. Meanwhile, Super Marco dealing some damage to James. Pero iniinda lang niya. Okay lang sa kanya. 1-to-1 yung palitan. It's an XP for a goal. Pero si Pew ay kamuntikan na rin. Bubuhatin si James para mag-zone. Aatras ang Smart Omega. Wala yung isang damage dealer nila. No Netski means gustong kunin ng Team Falcons ang nasa harapan nila. Pero mukhang hindi nila i-risk ito. Nagpakita na rin ng Hayabusa sa may bandang top side. At kita nila kung nasaan yung Lancelot. Flcn for Netski. At mukhang reset na naman para sa Lord. Ano mapakita ng counter play come na from Falcons again. Flcn with a flicker. Pero sa ngayon, sa second round ng Lord na to, walang flicker itong si Flcn. Ganun din naman si Netski, wala siyang purify. And no wind of nature dahil kakagamit lang din. It will soon be on cooldown. But off cooldown, I mean, Omega. Kailangan na nalang ilaban sa ngayon itong moment na to. May flicker din si Super Yoshi dito. Pwedeng mangbigla itong Grok na ito na nire-respeto across teams, banning it out against Omega. Ano kaya ang magiging play ni Super Yoshi dito? Available ang flicker pero mauuna si Ogwen. Binuhat niya bigla si Super Yoshi. Sumubok si ng Mauna pero si Flcn nasa likod. Pinaugi siya ng kill. Nabuhay nga lang itong si Haji. Tuloy pa rin ang pagsayaw. Super Yoshi ay sumasunod ng damage. At may textures na pwedeng inabang. Ryzen goes in. Super Marco ay low. Inabot pa ng mga Ionic Blades. Neto ni James na double kill para sa kanya. And yung Lord ay tuluyan na rin. Napunta't napa sa kamay ng side
ng Smart Omega. Pero 5v3, ang Lord ay napunta sa kamay ng Team Falcons, kaya kahit papano ay makakatulong naman ito sa pagdepensa nila. Pero mukhang magtotore na nga dito sa may bandang gitna, si Ryzen ay nag-low na rin. Papasok po ni Flcn, nandito na rin, natulak pa nga ng heavy swing. Sinubukan nila ni Flcn, kaso nga lang pinura siya ni Netsky, pati yung Lord ay isasabay na burahin at the tower lang ang barangay. And it's Smart Omega getting game 1. A Game 1 victory. Fundamental Lord Dance para dito sa side ng Smart Omega to secure Game number 1. Dun sa last na exchanges, dun sa Lord fight, nakita natin yung pagkakaiba ng dalawang teams. Nasa isang pahina ang mga members ng Omega. Imagine, Ryzen, low yung HP ng Lord, about 15% HP. Instead na gamitin yung Phantom, yung ultimate niya para dun sa Lord, para makakuha ng retribution, sinundan niya yung tech charge. Nasa isa yung pahina ng side ng Omega, isa lang yung target nila, which was to take heroes, to turn onto heroes. Makikita natin yung mga early parts ng mga highlights, but Omega are just so coordinated. Meanwhile, yung Falcons, mas inuna ni Kyle TZ na mag-contribute dun sa Lord at mag-retry kesa tumulong dun sa kanyang mga teammates. Tapos yung depensa mula kay Flap, wala rin siyang follow-up. Nakita natin yung diferensya ng dalawang teams when it comes to their teamwork. And din ito yung nagbigay ng panalo sa Omega. At alam mo, nakita natin yung talagang change in direction for the side of Omega. Meron silang parang switch na kalmado lang. Sige, i-push natin yung objective na to. I-push natin yung advantage na meron tayo sa mga waves. And the moment na pumasok ang Team Falcons, as you said, Wolf, isang pahina, isang command, hindi tayo maglo-lord. Ibigay mo na kay Kyle TZ yan. Makapitas ng tayo ng tatlo, ay mananalo na tayo dito. And that's what happened dito sa game number 1. And of course, our game 1 MVP, Super Yoshi, on this grab play. Pakiramdam ko, isang reminder ang game number 1 kung bakit nga ba binaban ang grab sa taong ito. 0, 2, and 9 does not tell us the story kung gaano katindi ang galawan mula kay Super Yoshi. At yung minention din nitong si Uomi na Fury Hammer, priority para kay Super Yoshi, and actually allowed them to get that first pick off doon kay Kyle TZ. Tapos tuloy-tuloy na nga, kumuha pa ng Twilight Armor para din hindi problema doon sa isang Granger. Pagandang itemization mula kay Super Yoshi. At makikita natin sa highlights kung paano nga ba nila ginamit tong hero na to. Tingnan mo naman kung gaano kakapal yung damage. At syempre, doon naman din si Haji, but you would not expect a mid-roam duo na maka one-shot agad ng ganun-ganun lang. Ibang klase din kasi yung Grak na yun. Napakataas talaga ng base damage and yung scaling damage ng isang tectonic charge. Kaya naman yung, actually pati yung passive, yung sampal ni Grak, isang Fury Hammer lang talaga yung ramdam mo na eh. Kumbaga parang may isang Norcube lang, masarap na agad. Yung putay, ganong kalupit yung item change dito sa Grak na yun. Tsaka literal na hinintay kumulo eh. Hindi naman pwede yung pagkalagay mo ng Nor, ganun okay na agad yun. Dapat pakuluin mo para matunaw talaga at maging masarap ang putay. The dream combo. Yung patience si Super Yoshi dun sa kanyang mga setup, sobrang perfect. I wonder kung ipapakita, hindi na yata dun sa highlights. Kasi it's clear para dito sa Omega. Parang siguro na-workshop din talaga sila kanilang coach na ito si Wura, at talagang minwork out nila yung mga naging problema nila the previous week. Yung Omega na nakikita natin sa week number 6 is different from the Omega na we've seen all throughout all season. Parang ang linis nilang gumalaw. Haji now being very comfortable. Nabibigyan si Super Yoshi ng mga priority heroes like the Grak third pick dito sa red side. Bigyan siya ng opportunity na mag-shine. Even si James, di ba, with the first pick Uranus dito para sa Omega, nagbibigay ng mataas na confidence dun sa mga members. Kaya naman if you're looking at Omega, the way that they're playing, so fluid. Men, alam mo, I'd like to look at yung demeanor ngayon ni Haji eh. Compared to the other weeks na for Smart Omega, mapapansin mo that there's a certain change sa aura dito. I know we're looking at stats right now, pero gusto kong i-replay nyo pabalik yung mga panning sa camera, sa mga camera work sa mga kita nyo si Haji. May something else eh. Kumbaga parang ramdam mo na locked in na talaga ang Omega ngayon for this second season. And for this game alone, Super Yoshi on this Grak, we talked about how that one combo is the dream combo, yung pinapractice mo sa custom. Paano nga ba yung naging game-changing para sa larong ito? Well, una sa lahat,
yung perfect target yung nakuha niya was the gold laner. Merong flicker na mga moment pero ang hirap din talaga mag-react. Pangalawa, it was a defense na maganda na sana para sa side ng Falcons. It would be a game-turning event to take down yung torre dun sa gitna. Yung tier 1 na torre dun sa gitna, napaka-importante when it comes to like controlling itong the river side. Tapos, pati na rin yung mga neutral objectives. So, dalawa yung na-achieve doon ng Omega through Super Yoshi's initiation. Napitas nila yung DPS ng Falcons, tapos na-control pa nila yung mid-game nila by defending the turret. Saka yun na talaga yung isa sa mga best combos sa Grok ngayon dahil yung kanyang Mighty Swing kapag puno yung kanyang passive, pagpasok mo, launch airborne yung status. Diba? Tapos dahil mabagal yung force swing and back swing ng ultimate, mas bumibilis siya to a point na hindi na gumagalaw yung target mo. So sure talaga, hindi na talaga magigising. At yan na nga yung ginawa talaga ng ating the wingman na si Super Yoshi. Nahanap niya the carry and rich guy, PPI rich guy of this game na si Super Marco. Naging maganda naman ang laro na ito para sa Granger ng Team Falcons. Nakita natin na nakapag-stack naman, nakakuha ng kanyang mga items. In fact, sumakit nga at some point ito na napipitas na rin nila si Netsky. Pero dumating din talaga yung oras kung saan nag-init na yung Grok ni Super Yoshi at agaran na nga rin siya nahanap, changing the course of this game and giving this Game 1 victory to Smart Omega. At ngayon, mas lalo pang bumaba ang lipad para sa Team Falcons. This has been the narrative so far. Former world champion